na March 29 po ngayon, 2021. God bless all po sa lahat ng nanonood kay Apo Andy. Kung napadaan ka po rito sa channel ko, welcome po kayo. Basta sa mga spiritual. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe at paki-follow page din po yung Facebook page ko na Tatak Albularyo Apo Andy. God bless all po. May konti lang akong sasabihin dito. May pasyente po kasi ako na ito yung unang-unang hindi pa ako nagbibideo. Yung unang-una po ito. Pero gusto ko lang po talagang sabihin sa inyo ang totoo. Ang sabi niya rito, yung sabi niya, meron po daw isang tao, welcome din sa bagad na no, agad yan. Sabi niya rito, kasi matagal ko na silang pasyente at binigyan sila ng himala ng Panginoon Kristo. Ang nanay niya ay lola niya dati, hindi pa ako nag-upload ng video sa YouTube. Stage 4 cancer yon. Wala pang isang buwan, mamamatay na yung lola nila. Kaso nag-aalangan akong gamutin kasi puro langgas na yung mga katawan niya. Parang ahas. Pero awa ng Diyos, nabigyan ng himala. Pero sinabi daw kinukulang pero hindi naman totoo. Kung hindi sinusundo na. Wala lang ako record na video nyo pero sila magpapatunay. Pati yung doktor niya na mamamatay na talaga. Payat na. Tapos yung tatay niya, hindi rin nakakalakad. Ngayon nakakalakad. Magandang araw po, kuya. Kamusta na? Kamusta na rin sa'yo, Christian? Magandang umaga din sa'yo. Alaska. Pakinggan mo to, sinabi ko sa'yo, Christian, ha? Ito talaga totoo to. Kaya ko nahawakan yung isang cellphone ng anak ko. Sabi niya sa akin, may kaibigan daw siya. Kasamahan sa trabaho. Isa daw to manggagamot sa Tarlac. Pero hindi ko nasasabihin yung pangalan ng manggagamot na ito. Pero walang katotohanan ang sinasabi niya. Ito, pinaliwanag ko lang, chat ko lang siya sa messenger ko. Sinabi ko sa kanila ang totoo. Huwag kayo basta-bastang naniniwala katulad namin. Sasama ko na rin sarili ko. Baka sabihin, ililigtas ko lang sarili ko. Ang manggagamot po, kami binigyan ng karunungan ng aking ama. Pangit po kasi yun, sinasabi nila eh. Ang mga manggagamot po ay binigyan ng karunungan ng Diyos. Para din po yung mga doktor may lisensyado kung binasbasa ka ng Diyos. Ngayon po itong manggagamot niya, ay kaibigan niya po ay nagpapagamot sa kanya. Sabihin na natin, dalaga pa itong kaibigan niya at yung manggagamot ay may edad na. Hindi ko lang naitanong kung may asawa na yung manggagamot. Gusto niya daw maggamot, ayaw niya daw yung mahabang pants. Tapos kailangan daw yung nakataktak ang short. Di sinabi ko, hindi siya manggagamot, manyakis. Tapos, pag nagagamot, nakasando. Ako nga, pinagbabawalan ako ng Panginoon Kristo, maggamot na nakasando. At ayaw niya rin ako pinagagamot na nakashort. Masama po yun. Bawal po yun sa isang manggagamot. May batas po sa paggagamot. Mahigpit talaga po yun. Tapos sinasabi po, sabi po sa kanya ng kaibigan niya, yung manggagamot daw sa Tarlac, kailangan daw po nakashort. Hindi daw siya magagamot na hindi daw po nakashort na kailangan daw taktak. Di parang ibinuka niya na yung sarili niya doon sa manggagamot. Sinabi ko hindi manggagamot yun. Manyakis na manggagamot siya. Baka ginayuman na siya. Tapos, kung talaga siyang manggagamot, ito lang ang sasabihin ko, sinasabi ko. Dahil nanonood rin naman siya. Papaliwanag ko sa'yo, Santos. Santos ang apelido nila. Yung kaibigan mo, kami mga manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos, simple lang. Ibalik namin kayo sa pananalig at pananampalataya. Kaya nga kami ginawang instrumento ng Diyos dahil alam ng Panginoon Kristo magiging matatag kami at ituro sa inyo. Hindi namin pwedeng sabihin na tinakwil ka ng Diyos. Ganito, mamamatay ka na. Kailangan palakasin ang loob ng isang taong nagpapagamot sa iyo. Yun po ang tungkulin ng isang manggagamot. Hindi kung sabihin, kailangan gamutin kita, nakashort ka, kailangan maiksi. Tapos, bakit mo tatanong kung manggagamot ka, may boyfriend ka na ba? Pwede yun, tanongin kung talagang baka kung kinukulam siya. Pero itong pangit sa sinunod niyang tanong. Kung makakapagantay ka, ibig niya sabihin, kung makakapagantay daw yung babaeng ginagamot niya, sa edad niya siguro, para daw sa kanya, siya ay magkakaroon ng gusto daw sa babae. Hindi po yung manggagamot kasi nagtatanong siya, manyakis na po pag-iisip niya. At pag naggagamot siya daw, kailangan nakasando yung lalaki, tapos yung babae nakashort na may clip. Ginagayuman na po siya yun. Hindi po yung manggagamot sa Tarlac. Santos, hindi ko nasasabi ng pangalan niya, ang lola mo ay binigyan ng himala.
Sabi mo dyan sa kaibigan mo, yung ikwento mo yung lola mo na hindi ko nakuha na ng video dahil hindi pa naman ako nag-upload ng YouTube yon. Bago pa lang ako yon sa YouTube. Diba ang lola mo ay tinaningan na ng doktor at may record kay sa ospital. 2 krus lang ang kinabit ko sa paa niya, bigla siyang tumayot, naglakad. Buto balat na yun. Isang gamutan lang ng Diyos yun. Mismo ang doktor ang nagsabi na mamamatay na siya ng 1 buwan na hindi pa abot. Pero binigyan hanggang ngayon, buhay pa lola mo. Di ba? Malakas pa. Biniro ko pa nga, aabot pa siya ng 100 taon. Dahil nasa 80 plus na siya, 85 na ba o 86. Dahil mayroon ng magdadalawang taon na siyang ginamot ng Diyos dahil mag-1 taon pa lang naman ako sa YouTube. Yan. Tapos yung tatay mo na aksidente, hindi makalakad, hindi rin magamot ng doktor. Pero ginamot siya ng Diyos. Kaya sabi mo sa kanya kung anong himala at huwag niya siyang maniniwala sa ganun na magpapagamot siya. Kailangan naka-eksipa tapos kailangan yung manyakis yun. Hindi manggagamot yun. Ang manggagamot, kaya nga kami manggagamot, kailangan maayos ang bihis namin. Sira-sira damit namin, bawal kami nakasando, bawal kami nakashort, kailangan nakapadyama po, pwede na yun. O, ganyan ang paggagamot. Nagpit, pinagbabawalan sa akin ng inang sulumi ko yan, na huwag ka maggagamot pag nakasando ka. Hindi ka babasbasan ng Diyos Ama sa langit. Kailangan nakadamit ka, o kaya mo makapantalon, bahala ka. Payuhan mo yung kaibigan mo. Dahil ibang tanong niya. Yung tanong niya, kung makapag-antay siya, ibig sabihin may pagnanasa siya. Kung wala siyang asawa yung manggagamot, prangkahin niya na may gusto siya, hindi yung gagamutin siya na nakataktak lang short. Hindi pinapakita mo na yung kaluluwa mo. At kung sasabihin ng manggagamot, tuturuan ko siya maggamot. Ikaw na yung susunod, marami kang alam, tapos makakakita ka. Yung manggagamot, yung tinuturuan siya maging masama at tinutukso siya sa kadiliman. Yung mga manggagamot yan, ay mga propeta yan, mga bula ang mga manggagamot yan. Huwag mo, kung ako sa'yo, may tutulong ko lang sa'yo, i-brainwash mo yung kaibigan mo, manalangin. Tulungan mo siya, may kayat. Kung ayaw mo, hipan mo siya sa ulo, banggitin mo ang Diyos na sana, Panginoon, huwag pumapahamak ang aking kaibigan. Yun lang. Gawin mo ang nararapat dahil tinuruan ko kayo magdasal para gumaling ng tatay mo at lola mo. Tagal na panahon, hanggang ngayon buhay pa sila. At kayo nagpadala. Sobra naman pang galing ng Diyos, manalig lang sa Kanya. Tama, manalig lang tayo sa Kanya. At saka, yung meron din dito nag-message, na sabi niya ay, good morning po Apo, ikwento ko lang po kagabi kung panaginip po totoo kasi dito kala sa girlfriend niya, sa asawa niya, kagabi nakakita po ako ng 2 nakabiti na banda sa pagdanan. Nasa takot ko po, huminga daw po ako ng agad at tapos po pinikumbig kasi na ang pangalan ni Jesus in Jesus name. Umalis kayo dito sa in Jesus name, pinapalayas niya daw yun, pero para daw siyang gising. Ulit-ulit ko pong binibigkas, nautal na at hirap na ako pumipigil sa akin, na may pumipigil daw banggitin ang kanyang natin. Tapos nang nasambit ko po ang pangalan ni Jesus, lumitaw ang sobrang liwanag. Hawak niya po sa akin. Tapos nawalan po ako at nakikita ko po nakabikti at sinabi ko po sa kanya na huwag kang lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Tapos may lumilitaw daw ulit ng malakas na liwanag. Ang sabi ng liwanag sa kanya, sinabi ko na sa akin na huwag kang isip na kung ano-ano. Yun ang sinasabi. At sinabi na sa kanya ng liwanag, dahil na naputol na daw, manalig ka lang at manampalataya ka lang, ay siya'y umalis na. Diba? Tama yung sinabi ko sa'yo. Hindi ko nasasabi ng pangalan nito. Pasyente ko rin to. Dahil minsan tinutukso tayo ni Satanas. Binanggit mo si Jesus na hirapan ka, pero sa isip mo nabanggit mo ang aking ama na si Jesus Cristo. Lumayas at may lumitaw na liwanag. At sinabi ng liwanag, ito'y tapos na at nawala na. Tapos ang sinabi niya, Apo, yung nabanggit ko si Jesus Cristo at lumayas yung nakaharap sa akin na parang nakabigti, bigla po kayong lumitaw na sobra daw liwanag nyo. Sumagot ako, hindi ako ang lumitaw, kundi bagkus ang aking ama. Instrumento niya ako at itinuro ko lang ang tinuro para sa inyo. Ibig sabihin, tinuruan niya ako, tinuro ko lang at nabanggit nyo. Ibig sabihin, yung taong yun na hinipo ay instrumento ng Diyos. Yun lang yun. Maraming salamat sa iyo at nakaligtas ka sa iyong bangungot. Yan. Tapos, mega shout out sa iyo, Christian, taga Alaska.
Mega shoutout sa'yo, Peter. Morning po. Apo Ande, Prester Samar. Mega shoutout din sa'yo. John Lee. Mega shoutout. Ati Cervantas. Mega shoutout. Jobilin PH. Mega shoutout din. Mercianda. Mega shoutout din po. At Jeffrey TV. Mega shoutout din po sa inyo. Hong Kong. Tsaka Macau. Mega shoutout po. Mega shoutout sa lahat sa California. Ano ba pangalan ito? Kalimutan ko na. Ati ano rin pala. Marami pa akong babatiin. Nakalimutan ko yung lista yung mga pangalan nyo. Nagpapa-shoutout pala kayo. Kay Ate Christina Malong, taga Toronto, Canada. Mega shoutout po. At ganun din kay Enzo Vlog. Mega shoutout. Tsaka kay Jomery Garcia, taga Mindanao. Mega shoutout. Yan. Maraming salamat sa mga nagsusupport at nanonood sa YouTube channel ko. Mega shoutout rin sa iyo. Mas simple, si Christian. Taga Japan, mega shoutout din pala. Taga Tarlac, mega shoutout. Taga Maynila, Pampanga, Cavite, Batangas, Makulot. Mega shoutout din po sa mga nanonood. Maraming salamat po sa lahat nagsusuporta. Kung napadaan po kayo, ulitin ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At i-follow page niyo na rin po yung Facebook page ko na Tatakal Bilar. Gagawa ko lang po yun. Yan lang po yung ikukwento ko. Tapos po yung nagpagamot, itong in-upload kong video ngayon lang po. Nauna po yung upload bago ako nag-live. Yung lalaking yan ay 3 months niya ng sakit ang braso niya. Hindi daw gumagalaw kahit pahilot niya. Ito pala. Kasi yun po ang ginamot ko kahapon. Kaya ngayon ko lang na-upload. Date po yun. Yun ay hindi po kinukulam. Kung hindi nakabati lang po at may konti po yung bati sa spiritual, kailangan mawala. Para hindi po yung nagagalaw yung kamay niya at bumabagsak wala pong buto. Pero binigyan po siya ng himala. Pero sa sinabi na naman po, kinukulam na naman po yun. Hindi po ako basta-basta naniniwala hanggang hindi ko po nakakausap. Isipin niyo po yung bata, yung anak niya po. Pabalik-balik din po yun sa hospital. Hindi ko lang po nilagay yung title dito kasi may ilang po yung title sa YouTube eh. Pabalik-balik po yun sa hospital na sinasabi na ganyan-ganyan. Hindi rin makita at hindi nakakatulog. Isipin mo si Dino na gusto do sa bata. Oo nga po, grabe nga po patungo ng mga buto-buto niya eh. Yun po yun. Yung tama, Christian. Isipin mo rin yung bata, anak din niya. Nagsabay sila ng paggamot pero na-upload ko lang yung anak niya. Pero binigyan ng himala ng Diyos, di ba? Ginamit pong instrumento ang nanay niya. Isipin mo, meron duwende doon sa may hindi ko naman alam na yung bahay nila, meron palang ganun. Isipin mo, babae, nagising siya. Pumasok daw siya sa loob ng bahay nila. May humatak daw na liwanag. Hindi nala daw siya ng liwanag kung saan daw nananakit sa anak niya. Isipin niyo po yung mga himalang ganun, kahit ako nagugulat ako. Yung po ay katotohanan. Kaya hindi po ako basta-basta naniniwala na 30 magkukulam, 20 magkukulam, 6 na magkukulam, 4 na aswang, tapos kung may mga espiritu maligno pa, ang duwending itim po ay may kakayahan na kapangyarihan. Sabi ni Lolo Andres, kaya po nila, kung may singer po dito sa Pilipinas, sa mundo, na magaling mag-boses iba-iba, ganun din po yung duwending itim. Kaya niya po magpalit-palit ng boses. Tuso nga rin po sila eh. Tuso. Ibig sabihin po sila, pwede sila magsasalita ng maliit, mas bata, matanda. Gagayahin po nila yung boses na naririnig po nila sa mga kapitbahay nyo. Sasabihin nila, kinulam ka ng kapitbahay mo. Pag-aawain po kayo nyo. Siyempre ikaw, na-inborn ka naman, kinulam ka na naman. Minsan yung mga elemento, may elemento po dalawang klase. Isang maliit kasing laki ng RC, yun po ang delikado. Kaysa sa kasing laki po ng kalahati ng tao. Hindi po masyadong delikado yung mga ikantong yun, yung mga elementong gano'n. Yung kasing laki po ng RC, tuso din po sila. Kaya rin po nila mag-iba-ibang boses. Kailangan malaman po ng isang manggagamot na yung amoy po nila kung saan galing. Kasi kung pag kinulam ka lang ng isang mangkukulam, igarado. Hindi ka na makakalakad. Kaya ulit-ulit ko sa'yo, Peter. Morning, Peter. Mr. Summer, ha? Kung laging sinasabing kinukulam ka, matagal ka na pong hindi nakalakad. At matagal ka na sigurado na hindi nakakakain.
at pumayat at kalansay ka na at hindi ka na po natutulog. Uulitin ko po sa iyo, nakita niyo po yung ginamot na lalaki kahapon ng Panginoon Kristo? Diba 3 months niya na po sakit yung paulit-ulit lang hilot? Dahil nga po may nakasagis sa kanya, kaya hindi po nawawala yung sakit. Ano sabi sa kanya? Kinulok-kulam daw siya. Bakit gumalaw yung kamay niya? Nakita niyo naman po, di ba? Nilagyan ko lang ng stick. Sapa, pinalinis ko lang. Gising ang diwa niya. Tapos hinawakan ko lang yung kamay niya. Inipitan ko lang ng konti, dinipit ko lang, at hinipan ko lang at binigyan ko ng power ng Panginoon Kristo. Bakit po gumalaw ang kamay niya? Tapos sinabi ko yun ay kinumukulam. Kaya nga po ang kulam, maraming sinyalis. Takot kayo sa dilim, takot kayo sa liwanag, gusto nyo mag-isa, ayaw nyo makipag-usap sa tao, at hindi kayo kumakain, natutulog lang kayo, at laging mabigat ang pakiramdam nyo. At hindi po kayo nakakapagsalita at hindi po kayo nakakapagdasal. Pag kinukulam kayo, sinasapian ka ng masamang espiritu, hindi po kayo makakapagbigkas ng Panginoon Kristo. Marami pang nilalang. Tsaka pag may kulam po ang isang tao, talagang totoo, ang mata natin ito, lalo kung nasa kumbante na kayo, yung labanan na po talaga, ang mata ng isang tao, hindi po yung kukurap. Pag yung tao, nagtitingin-tingin pa siya ng ganyan, tapos pakurap-kurap, tapos tinititigan ka, tapos pag inipit mo, masasaktan siya, wala pong kulam yon. Kasi mangkukulam, kung nakasapas yung mata po ng pinasukan, galit na galit po yun, parang kulang mo, luluwa na po yung mata nyo, tapos hindi po yung katulad natin, yung katulad, nakatapat sa aking ventilador, na pipikit yung mata ko. Yun po ay hindi kinukulam. Minsan, dala lang po ng emosyonal yun, na baon na sa utak niya, natatakan na puro na lang na pinukulam siya. Sinasabi ko sa inyo mangkukulam, kailangan makausap niyo po yung nagpapagawa at yung nag-uutos. Doon niyo po masasabi na kinukulam na siya. At tatanong niyo po kung totoo po taga siyang kinukulam. Bago niyo po gamutin ang isang tao, pinapaliwanag ko to sa lahat ng mga taong gustong matuto sa spiritual. Huwag niyo po siyang sasabihin na ikaw, isipin niya manalangin lang siya at matulog o bumalik siya sa bahay niya. Tapos alisin niya po ang lahat ng galit sa puso niya. Huwag po siya mag-iisip ng kahit negatibo para mabasbasan ng Diyos. Yun po ang paggagamot sa spiritual. Huwag niyo po siyang turuan maging masama ang puso niya para po mapasok ng Panginoon Kristo at maituro. Kasi yung iba sasabihin, makikita niyo po, nakakadilat po siya, tapos ganyan, tapos sasabihin niya, ganyan, kinulam ako. Siyempre susunod po siya kung anong sinasabi niyo kasi kaya nga kayo manggagamot. Sikat man kayo, hindi kayo sikat eh. Sasabihin niya. Kasi po ang kinukulam, kailangan makausap niyo yung nagtatrabaho sa kanya. Kung ilang taon na po siya, kung nasaan po siya banda ngayon, kung ano pong ginagawa niya, yun po ang kinukulam. Opo nga, sakit nga lang po maligo ako. Sobrang sakit na pa nga pag malamig. Parang matigas ng muscle sa loob ng balikat ko. Kaya nga, balikat ko. Kung nga, di nga, kulam. Kung tama po, di ba? Nagkakaroon lang po yan, Sir Peter. Nagkakaroon lang po yan ng prosen. Pero kailangan po siyang magamot sa spiritual. Katulad po yun ang ginagawa ko. Kasi minsan di na po ako nag-upload ng ganon. Ilang isipin mo, sinabi niya, paulit-ulit niya na pinahilot yun, hindi pa rin nawawala. Ginagamitan po yun sa spiritual para linisin ang anumang nakadikit na alikabok o dumi na galing sa mga body spirit elemento. May mga elemento pong malalakas. Kaya nga, wag po kayo basta-basta naniniwalang kinukulam. Kasi, ang kulam po, pag kinulam kayo, huwag nyo na pong asahan. Kailangan nyo po talaga ng albularyo. Kasi, yun po yun. Pero ang nakakatakot po sa paggagamot, ang masamang espiritu at usok. Aabutin ka ng kalahating oras bago mo siya makalas. Pinakamatagal na yun. Yung iba ngayon, naabot ng 2 oras, babalik-balik, susunod na araw, babalik na naman. Kailangan maluso mo siya sa pag-ibig ng Diyos. Kasi ang mga makukulang tao lang siya. Kaya pag kinukulam mo, sinasapian ng isang tao, tanongin mo kung anong pangalan niya. Tanongin mo kung sino siya. Taga saan siya? O bahala na kung kayo magtanong. Ngayon, nasaan po yung mangkukulam? Nasaan ka ngayon na nagtatrabaho? Magkano binayad sa'yo? Bakit mo siya kinulam? Di ba napapansin niyo po, mabusisi ako magtanong at maggamot? Ganun po mga kinukulam. Ano ba ang personal mong galit sa kanya? Naingit ka ba? Nagagalit ka ba sa kanya? O ganun. Yung talaga magsasabi yung mangkukulam kung bakit ko, kung binayaran ako, kaibigan ko siya, kinulam ko yung kaibigan niya,
Dahil sinabi ng kaibigan niya, ganun. Ganun dahilan. Kasi po ang mangkukulam, sabi ng inang Solomiko, dahil marami rin siya kilala mangkukulam na nagbago sa kanya, may talaan po sila, may bolang kristal, may papel, may anuman, etc. ang ginagamit. Tinitingnan po nila kasalanan ng tao, kaya mabilis po nila mapasok dito. Pero kung mabuti ang puso nito, hindi po nila basta-basta matablan. Yun po yun. Pag ang tao ay hindi marunong magdasal at hindi humingi ng kapatawaran sa Ama at nagiging mataas sa kanyang sarili at lagi po siyang tama, mabilis po pasukan ng kulam yun. Dahil yun ang sinabi ni Nang Salome. Dahil ang puso niya ay puro sa galit at puro salapi lang ang iniisip at hindi tumutulong sa kapatid o magulang niya at laging tinataas ang kanyang sarili. Yan po ang madaling tabla ng mga kulam. Karamihan po ngayon mga bad spirit na pumapasok sa tao dahil nababawasan tayo sa pananalig at pananampalataya kung ano man nangyayari sa buhay natin. Dapat nawa ang Panginoon Kristo maghari at maging matatag tayo. Naiintindihan niyo po, De Los Santos. Sabihan niyo po sa kaibigan niyo. Yun lang po mapapayo ko. Sa'yo rin, Patrick. Salamat at nabanggit mo ang aking ama at nagising ka. Kung lumitaw man ako sa liwanag, dahil tinuro ng ama yun para sa akin at itinuro din sa'yo. Sabihin ko sa'yo, kung dumating man ang panahon na kinakailangan mo ang Diyos, lumitaw sa Panginoon Kristo. At sinabi ng anghel na ito'y wala na. Yun po yung ibig ko sabihin. At huwag po kayong maniniwala, De Los Santos, na maggagamot ay kailangan nakasando at kailangan ng gagamutin niya ay nakataktak, eh di pinakita niya na yung kaluluwa niya. At sasabihin ng isang manggagamot, kailangan nakashort ka, kailangan maayos ang damit mo at nakamay clean short. Hindi po manggagamot yun, manyakis po siya. Sinisira niya lang ang mga manggagamot dahil siya ay padala ni Satanas. Kung may gusto siya sa babae, hindi niya sabihin na liligawan niya. Kung wala siyang asawa, kaysa sasabihin niya pa, mag-shoot ka, kailangan kitang gamutin, kailangan naka-short. Ayaw ko naggamot na mahabang short mo. Manyakis po yun. At saka yung sinasabi niyo po, De Los Santos, yung kaibigan niyo, yung manggagamot niya po ay nakasando at minsan walang gamot, walang damit, tapos nagagamot sa YouTube man o sa kahit saan, sa personal, hindi po sila manggagamot. Sinisira lang nila yung Panginoon. Pwede na po ba makapasok dyan sa lugar niyo? Tapos yun po muna po, susunod malalaman nyo rin po yan, Peter. Pag nakarating na po lahat po yata ng gamot sa buong hospital, sa buong Pilipinas, eh paluluwagan na po at makakapasok. Sa Pampanga, wala naman po higpit. Pag po kayo maggalala, hanggang maaga pa, kakayanin pa paggalawin ng braso nyo. Hindi po yung kulap. Tsaka yung mga sinasapian po, makikita nyo po yung mga mata nila, hindi po kumukurap. Hindi kakayanin ng isang tao na tatagal ng 3 minuto, 5 minuto, ang mata mo ay naka-straight. Yan po yun. Maging matatag po tayo lagi sa pananalig at pananampalataya. Maging totoo lang po tayo sa sarili natin kung sino po tayo. Huwag po tayo basta-basta ganyan. Kasi sinabihan ako ng Inang Solomiko, maraming manggagamot sa panahon na ikaw ay tatanggapin mo ang paggagamot mo. Maraming mga bulaan na manggagamot na padala rin ng mga kalaban ninyo lahat. Dahil sila hindi manggagamot. Lilisin lang nila. Katulad po yan, De Los Santos, yung manggagamot sa Tarlac, gusto niya pa yung kaibigan mo naka-short na maikli. Hindi po yung manggagamot. At tatanungin niya kung makakapag-antay ka, pwede mo ba kumantay? Hindi po panggagamot yun. Manyakis po yun. Sabihin niya na niligawan niya ng pasyente niya kung wala po siyang asawa at dalaga naman po yung kaibigan niyo. Hindi kung ano po sinasabi niya. Tapos nagagamot po siya, nakaubad. Tapos nagagamot po siya, nakasando. Ako nga pinagbawalan ng Panginoon Kristo niyo na wag ka magagamot ng ganun. Yun lang po yun. Maging masaya po tayo sa lahat ng ating ginagawa. Magnalig lang po tayo sa Panginoon Kristo, sa Panginoong Jesus, amang Nazareno, at magtiwala tayo. Alisin po natin ang galit sa ating puso. Ngayon ay Lunes Santo na po, magmilay-milay na po tayo at manalangin na po tayo. Magtiwala tayo sa Diyos na hindi tayo magkakasakit. Maging totoo po tayo at magbalik loob tayo sa Panginoon Kristo. Alisin niyo po ang galit at inggit sa inyong kapwa. Nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa ating buhay. Bawas-bawasan po ang mga tao sa judgmental. At huwag po kayo mag-isip na masama sa inyong kapwa. Lalo po yung mga iba dyan. Kaya minsan ayaw ko mag-live sa Facebook page. Marami po doon magagaling. Talo pa ho nila yung doktor. Talo pa ho nila ang Diyos. Talo pa nila ang mga manggagamot. Hindi nga sila nakakatulong. Nang aasar pa. Iniisip nila,
sila, kung halimbawa magkaroon ng anak nila o pamilya nila na sakit, malaki na nagagastos nila sa medisina at kailangan talaga nila ang espiritual ng Diyos sa paggagamot. Kakainin mo rin ang pride nyo. Kailangan nyo pa rin ang mga minsan ng mga manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos. Kaya yung mga ganyan, nakikita ng Diyos ang kanilang mga sinasabi sa kanilang bibig. Lahat yan, nakarecord yan. Alpusta, manlait, hindi pa tayo nakakatulong sa kapwa nyo, nilalait nyo yung mga ibang nakikita ko. Kaya ayaw ko mag-live sa Facebook page. Mapanlait yung mga ganun. Tingin nila sa sarili nila ay sila yung nakaupo na sa magandang bato. Pero hindi nila alam, yung batong inupuan nila ay puro ahas at bulate. Dahil mismo ang sarili nila ay binibenta nila kay Satanas. Dahil nga ang Panginoon Kristo ay naggamot, ang marami pa rin namutya ng apulusta sa Kanya. Ganon din yung mga tao yun. Yung mga ganong tao sa akin, minsan meron akong yung sa YouTube ko na matatagal na ginagamot. Yung ganyan-ganyan, acting daw yan. Batag nito. Yung scripted daw. Scripted pa. Kikita ba ako doon? Ay nako. Sasakit lang ulo ko sa kapopost doon at ka-edit. Dito nga yung in-upload ko, ini-edit ko pa para bawal po yung iba-iba rito nilalagay. Yung mga taong ganun, silang mga matatalinong mga mangmang. Mabuti pa yung mga tanga-tanga at bobo at nakakaintindi pa. Mahirap maging mataas sa sarili, babagsak ka pa rin sa lupa. Yun lang po yun. At lagi lang po tayo magdasal. Importante nakakatulong tayo sa kapwa, kahit ganun din kayo. Kahit maliit na bagay, piso, benching ko, makapagdasal tayo sa Panginoon at makapagbigay tayo, masaya ng Panginoon. At lagi tayong ilayo sa lahat sa sakit, trahedya sa kunat diskrasya panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa atin, nawang Panginoon Kristo maghari sa kanila at ganun. Hayaan nyo lang po yun. Yung mga minsan nag-update sa akin dito na ganyan-ganyan sinasabi ko, bahala kayo. Kasi gusto nyo manood sa akin tapos nagko-comment kayo kung ano-ano. Bahala kayo sa buhay nyo. Masaya pa rin ako. Dagdag pang viewers din kayo. Point. Mapapagod lang kayo. Naalala ko tuloy yung may nagsabi sa akin na hinahamon niya ako magbasa ng Bible. Sinabi ko sa kanya, ibinigay sa iyo ng aking ama, talino yan. Tapos lalabanan mo ang isang mangmang na hindi nakapag-aral at ikaw ay nakapag-aral at nakatungtong ka na sa batong upuan at yung kaaway mo ay nakatungtong sa sabsaban. Sino mas mangmang sa ating dalawa? Ako ba o ikaw? Di ba siya? Papatulan niya ang hindi nakapag-aral sa talino na ibinigay ng Diyos sa kanya. Sinasayang niya lang oras niya sa akin, ba't hindi niya ipangaral ito sa mga tao na katulad niya? Pinapangaralan niya pa at tinutokso niya pa ako makipag-away sa kanya sa Bible. Sinabi ba ng Diyos na makipag-away ka sa akin? Kaya ka nga nag-aral ng Bible para mangaral ng salita ng Diyos, hindi punta ng tao. Kaya nga pag-ibig ng Diyos ay kapayapaan, makaintindi at makapaunawa. Hindi una-una ang galit sa iyong puso. Bahala ka. Importante sa akin, lagi mo ko pinapanood, masaya ako. Salamat! At God bless sa lahat po ng nanood. At magnilay-nilay tayo at manalangin. Sana matapos na itong pandemic nito, magkaroon na po tayo ng maraming gamot sa bakuna at sana maging malakas pa ang ating presidente at vice president, mga senador, police, at lalong-lalo na ang mga doktor at mga nurse. At nawa ang Panginoon Kristo maghari sa kanilang lahat at kapayapaan ang manguna sa kanilang buhay at magpasawalang hanggan. At ganun din ang tao sa sanlibutan. Amen. Maraming salamat po at God bless inyong lahat sa mga nanood. At ulitin ko po, kung napadaan ka dito ay welcome ka. Huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe at mag-like. At paki-follow page na lang po yung Facebook page ko po na Tatak Albularyo Apo Andiel. God bless all po. Thank you.